Hello world! This is LAILOTZKEE'S Canadian Way. Please don't forget to like, comment, and subscribe to my channel, LAILOTZKEE'S Canadian Way. God bless us all YouTubers! Ayan guys, may mga bago tayong ibon na dumadalaw sa ating bird feeder. Never seen them before. Ano kayang birds ang mga ito? Ayun, nagtatago yung isa guys. Yung isa, dalawang klase sila ngayon. Yung isa black, tapos yung isa where are they now? Saan na ba sila? Ayun. Ang ibon kaya ito? It's trying to get into the bird feeder. Malalaki naman itong mga ibon na ito. Hindi sila makakapasok kasi pang maliitan lang yung bird feeder na yan. Ayun siya, oh. Uy, ibang klase siya talaga, oh. Black and may pagka-green siya, guys. Ha. First time to see these birds. Ayan. Kung kailan taglamig na, saka sila lumabas. Ano kayang bird ito? Kung na-identify nyo guys itong birds na ito, i-comment nyo naman, sabihin nyo ano itong birds na ito. Ayan, oh. Ano ba yan? Bluish na black. Ayan. Ibang klase, no? Saan na yung iba pang ibon? Nakita ko na yung isang klase. Hindi na sila, hindi na yung dating mga dumadalaw na ibon. Nasaan na sila? Hindi na yung the fint. House fint. Nasaan na sila guys? Lipad sila ng lipad dyan kanina. Balik siya ng balik doon sa feeder guys, so hindi naman siya cash. Ay, ang ganda ng kulay niya. Para siyang para siyang aqua or blue-green. Wow! Uy, ito isa, klase guys. Ano tong isang ito? Oh my God! That's a cute one! Ayan o! Uy, ang ganda! Uy, guys! Ay! Is this, what is this? Oh, it's a woodpecker! Ala, sorry po! Ay, wow! I think that's a woodpecker! Ay, ang ganda guys, oh! Oh my gosh! Oh, I love it! Yeah, I think this is a woodpecker. He's knocking on the wood. OMG! Ang ganda guys ng kulay! Nasaan na siya? Wow! Teka guys, na-excite ako! Dalawang bagong visitors meron tayo. Wow! Yeah, I think those guys are woodpeckers. So, there's 3 kinds. Mga bagong bisita natin sila guys. Dati, hindi naman sila dumadayong. Ayan, saan pa yung iba? Ang galing. Hala! Ito pa isa. What kind of bird is this now? Ayan, ano yung bird na yan? Uy, iba rin to guys. So, iba rin. Wow! I'm just so amazed guys. Dinayo tayo ng iba't ibang ibon ngayon. Wow! Oh, look at that.
Yeah, that is so nice. Napaka-striking black and white siya. Tapos may red siya sa ulo niya. Ayan. Ang dami nila, guys. Wow. Nasaan na sila? Yan ang kaigihan dito kasi, guys. Itong room na ito dito na itapat sa aming front yard. Talaga naman napakaraming ibong dumadayo dito, guys. There's the house finch, the little one with the red breast. And then this one, I really don't know what kind of bird this is. Can you please help me identify? Comment below para malaman natin kung anong klaseng ibon itong ibon na ito. Ayan. Nasaan na yung woodpecker? Pero marami yatang klase ng woodpecker, so we're not really sure what kind of a woodpecker that was. Talagang ano siya, porsigido siya, guys, na pabalik-balik dun sa kuwan. Bird feeder, hindi naman siya magkasya, guys, kasi pang maliitang ibon lang yun. Ang ganda niya talaga din, no, kahit black siya. Meron siya ibang kulay sa kanyang head, sa kanyang ulo. Hindi kaya siya family ng crow, the black crow. Ayan. Hindi na bumalik yung woodpecker. Gusto ko yung woodpecker Sana hummingbird din mamasyal dito sa bird feeder. Ayun sila, guys, yun sa baba ulit. Ayun sila, mga house finch. Kasama nung isang naliligaw na bird. Ayan siya, very shiny rin pala yung kanyang color, guys, shiny, ano yan, aqua ba kulay niya? Galing, guys, Nasaan na sila? Ayan, guys, makulit to ibon na to. May nakukuha kaya siya? Pagkalaki-laki naman kasi ng katawan nila, hindi sila kakasya sa bird feeder. I suppose meron siyang nakukuha kasi pabalik-balik naman siya, guys. Ayan. So nice to see different kinds of birds. Ayan. Pero, guys, talagang na siya, magginaw na siya, guys. Nakabukas tong aking bintana. Para na namang winter. Ano ba yan? Malamig na naman dito sa amin. So, ayan, guys. I guess that's all for now. Ayan. Dumadami sila. Kanina, 2 lang. Ngayon, 5 na yata yung palipad-lipad na ibon na mga yan. Ayan. Inaagawan nila ng
Pagkain yung maliliit na birds. Yan. So, I guess that's all for now, guys. Thank you for watching with me. Nag-bird watching tayo, guys. Sana nag-enjoy kayo. At sana, help me identify these birds dahil hindi ko talaga siya alam kung anong mga birds ito. Itong isa, naghahari-hari siya, guys. Tinatakot niya yung maliliit na birds. Ayan. I can't get enough of these birds. Kung pwede nga lang mag-video hanggang 1 oras. I'm a, bird lover kasi ako, guys. Ayan. So, ayan guys, alam na this. God bless us all YouTubers. God bless us all YouTubers. We are YouTubers, mighty are we. We never lose our capability. We've gotta put on our best and help all the rest. We are YouTubers, we're the best. One more time. We are YouTubers, mighty are we. We never lose our capability. We've gotta put on our best and help all the rest. We are YouTubers. We are the best. Pinoy YouTubers. Ayan. So, salamat guys sa pagsama ninyo sa akin para mag-bird watching. Thank you so much. Ayan. Shoutout time. So, ayan guys. Mag-shoutout na tayo. Shoutout sa Team Guardian Angels headed by Asian Tenshi Ten Maria Mitch. Sa Team Explorers University headed by Explore Sweet Escape at sa family ko ang My Baby Koys. Heto at isya-shoutout na natin sila. Shoutout kay Viv Quito, Rio Palm Vlogs, Payong Kaibigan ni Kiko, Joyang's Official, Kaiki Do You Love Me, Asian Tenshi Ten Maria Mitch, Love Joyce, Jill and Kyler Vlog, Chinita Rakitera, Chris Tilaho, Ens World. Siyempre, andyan din sina Trip Nicolas kasama ang kanyang wife na si Bimbiko, GK's Vlog, Ishi Johans Vlog, Unknown Tenshi, Rain's Life, John Lester Bass Cruz, Kyla Taduran, MKC TV, Chrissy Bitsy 21, at siyempre, humahabol din sina Ayel Verino, Amy Nissim, Forever Young Mom, Charito Pangan, Red's Journey TV, Chai Channel, ang kambal kong si Sumiri Kawaii, at ang kabsat kong si Sheila Taberna dyan. Oops, hindi pa dyan nagtatapos dahil andito pa ating isya-shoutout sina Just Me and You in Florida, USA, Kabalen Betis Vlog, Pinay Life in Aussie, Juvi's World, Luz Rakasa, Jared Patriarca, at si Laurel Adventures. So ayan guys, na-shoutout ko na sila. Pero wag muna kayong aalis dahil susunod na ang tadadada! So ayan guys, nandito na naman tayo sa portion ng special mega shoutout to the following people. Yes naman. Ayan, nais kong pasalamatan ang lahat ng umaten sa nakaraan kong premiere na adobong talbos ng kamote. Ayan, nais kong pasalamatan ang mga dumalo na sina Jill and Kyler Vlog, Wonder Kunyang MJTV, Viv Quinto, Sheila Taberna Jan, Canadian Bisdak, Caldereta, Canadian Pinoy PWD, dumating din sina Burns GM, Nazim Murphy, Laurel Adventures, It's MYMJ, Love Live USA,
at si Echozera. Ayan guys, maraming salamat talaga sa pag-attend ninyo. Huwag sana kayong magsasawa ha. Ayan, ito si LAILOTZKEE'S Canadian Way na nagsasabing, please don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. At pakihit na rin yung bell na yan to the fullest para pag may bago akong mga videos, ma-notify naman kayo kaagad. Ayan, so kita-kits tayong muli. God bless us all YouTubers. Take care everyone!